is Love Krina. Welcome to my channel and welcome to my kitchen. Welcome to my kitchen, my dear YouTube family. And today, magluluto tayo ng chicken curry. Bebot's favorite. Wow! Yes. So, before that, ano nga mga gawin ko? Pasensya na kayo kasi aga-aga pa here. Kaya lang talagang may nag-request lang nitong recipe na to. Kaya I need to get up. Actually, I always getting up for 4:04. So I get up for 4:04 after my worship, after reporting to my boss up there. So ito na ako ngayon. So I invite him also that he will join us by cooking this recipe. But first and foremost, we're going to what you call this? Let me just tie my hair. Okay. So, isa na kayo. Ngayon, ano na? 6:09. Yan, 6:09 in the morning here. Good morning from New Jersey. So, all around the world, good morning sa lahat ng aking mababait at magagandang subscriber. Subscribers pala. Subscribers. Kasi magiging millions yan. In Jesus' name. Anyways, mag-apron tayo today. Let me talk about my apron. It's Philippians 4:13, one of my favorite verse. Kasi nagmamanifest talaga yan pag isinasabuhay mo ang Word of God. Sabi kasi, I can do all things through Christ who strengthens me. Ayan, talagang strength. Binibigyan ako ng strength ni Lord. Supernatural, o diba? Kahit na halata bang napagod ako na pagod ako kahapon, ngayon very fresh ulit ako, di ba? Kasi nga, when you wake up in the morning, prioritize mo si Lord. Yan ang sikreto ng hindi napapagod na tao. Wow! But anyways, okay, here's my apron, nakasapulan yung buhok ko. Ayan. Anyway, speaking of bashers, kaya ako ng apron, I would like to also shout out ako, no? Shout out ako sa aking brother. Hi, Kuya Roy, who's always watching me, Raul Garcia. Every day, every moment, talagang non-stop, talagang winawatch ako niyan. Grabe yung supporta ng kapatid ko na yan sa akin. Oo. Winawatch daw ako. Hindi, nag-accumulate siya ng time para daw accumulate ako ng maraming time. Kasi kailangan ko yun. O kaya, views lang kayo ng views. Watch lang kayo ng watch para maganda. Diba? Okay, anyways, let's do this na. I-test na natin ang ating stove. Naku, nalamigan siya. Malamig na kasi ngayon dito sa Jersey. So, let's kasi 3 hours na lang. Pakikilala ko pala kayo sa aking mga ingredients. Sandali lang ha. Ayan, ito my ingredients. Of course, our main ingredients is chicken. Kaya nga chicken curry, di ba? O ayan, meron din ako. Ito version ko to. Meron ako ditong tawag dito snow peas. Meron din akong sweet red pepper. Sweet red. Hindi bell pepper na regular. Kundi sweet red pepper. Tapos meron tayong green pepper. At meron din tayong orange. O, diba? Para colorful ang light. Actually, dadagdagan ko pa siya ng yellow para maganda yung color. I love, makulay ako eh. Anyways, yeah. Tapos meron din tayong scallion dito. Hindi ko muna siya chinyap kagabi. Pinrep ko na to kagabi. Tapos meron tayo ditong mga patatas and carrots. And trip kong gamitin ngayon yung purple onion. Kasi purple naman talaga siya, hindi naman siya red, 'di ba? Tapos ito na yung garlic. Ano pa ba? Ay, right here pala. Naku. Ito yung ating liver na binoiled ko na last night kasi nga ayoko nung ilalagay ko yung liver na na sariwa para hindi malansa. Yan ang version ko yan, kaya ganun. Tapos dito meron din tayong, oh my gosh, I love this, dinuguan, which I cooked last night. Wow. Sarap kasi yung dinuguan pag kinabukasan na siya. Masarap. So, iinit lang natin siya today. So, ayan. Let's start na. Dahil ang ating tacho ba? Tacho ang tawag dito. Kasi sa Kapampangan, tacho ang tawag namin dyan. Bahala na. Kasi umagang-umaga, papakita ko sa inyo yung oras. Ayan, 6:14 lang. Medyo pasensya lang ito. Pagka minsan, hindi ko kaagad naiisip ko ano yung sasabihin ko. Kasi nga, it's early morning. But I love it. Yun.
You sing to the Lord every day. Yeah. Para ma-maintain yung kagandahan kasi yung kanyang glory. Saglit, ha? I'll let you see. Para naman, ano, yan. O, sige, habang naghihiwa ako dito ng garlic, nakikita nyo, hindi kayo, diba? Ay, napansin ko, may sing-sing ako. Oy, pa-shoutout ako dun sa aking basher, si Alexis. Sabi niya, Tita, why you were wearing a lot of sing-sing when you're cooking? Sa gusto ko, huwag ka namang basag ng treat kasi trademark ko yan, I love rings, you know. Napakainit na ng ating tacho. Tacho nga yan. ng ating wok. Ayan. Mag-i-start na tayo maggisa. Gisa-gisa para masaya. Diba? Ayan. Pa-shoutout na rin ako kay Pastor Edwin Canilao. Pastor, ayan ha. Sabi mo dapat meron akong camera in front. Okay, ayan. Meron akong camera in front. Pero, yung pa rin phone ko yung gamit ko. Kasi nga, yung GoPro ko, still figuring out. Alam mo naman, PC. Chika. Sige, magisa na tayo. Ihagis na natin ang ating ang ating bawang na tinagtad, ano? Ay, bakit ganun? Kanina mainit na mainit siya. Parang walang zizzling. Pero magsisizzle din yan. So, hintayin lang. Patient is worthy. Sabi nga, yun ang motto ng Centro Escolar University. Di ba? Okay, tapos magdadagdag ako ng ano, kaya maghihiwa ulit ako. Kaya ako maghiwa para nakita nyo, di ba? May entertain kayo. Ayan, urong natin ang konti yung ating. Sensya na kayo, wala akong ano. Gawin natin table itong ano, para maging useful. Ito di ba? Ang aking freezer. Salamat sa mga nagbigay sa akin ito. Nung birthday ko, binigyan ako nila. Ito yung regalo ko sa aking mga friends. Hi, Vicky! Jenna and Mama Perla. Ayan. Sige. Contact na tayo. Of course, Geraldine, no? My friend, Bunso. Ay, ako, nasusunog na raw ang aking bawang. Sabi ng mga bashers, bakit ganun siya magluto, nasusunog na ang kanyang bawang. Hindi kaya. Gusto nyo mag-kites? Hindi pa siya sunog. At adding pa na rin ang ating luya. In English, ginger. Diba? I love cooking so much. Masaya. Masaya pag nagluluto, diba? Pag daw ang tao, masaya pag nagluluto. Expect mo, yung niluto niya, masarap. Diba? Wow. Kasi may halong, you know, the joy of the Lord. You know? And that gives love. Tama ba yun? Oo nga, tama. Diba? Parang sa akin gano'n yun pag masaya ka, parang kasi you carry the love of God in you. Parang everything na lang goes together for, you know, na nagiging maganda ang vibes. Diba? Merong mga nagluluto dyan, nakapamewang pa. Gayahin natin sila. Diba? Parang easy-easy lang ang ginagawa nila. Nakapamewang kasi. Ganyan din ako. Diba? So yan, medyo nagba-brown na siya. Not totally brown. Nagba-brown pa lang. Kaya yung mga basher ko, ilalagay mo yung onion, sabi nga ni John Tomang, my cousin, my dear cousin. Siyempre, yung tendency ng bawang na nagba-brown, medyo magko-cool down siya. Kaya hindi siya masusunog. Kasi may mga ibang nagluluto, they put the onion first. Kasi daw, madaling masunog yung bawang. Para-paraan lang yan. Diba? Kasi mas gusto ko yung bawang muna. Kasi para makuhaan talaga. Kasi ganito yun no? Sa pagluluto. Bawang muna. Kasi nga, kukunin mo yung aroma niya. Kukunin mo yung flavor niya. Ngayon, kung antimano yung onion, kaya kaming Kapampangan, nauuna lagi yung garlic. Kasi pagka yung onion kasi meron siyang dalang tubig. So, pag nilagay mo yung bawang, parang it hinders the oil, the aroma of that. Hindi na siya full blush na makukuha. Parang ganun. Parang sa akin lang. Walang batagan ng mabashing. Hindi maganda yan. Well, nakakaganda rin sometimes. Yeah.
So, okay, we're done with this. And then, we're going to, oops, kailangan natin ng, sandali, ang liit ko kasi, hindi ko makuha, nandito sila, oh. Alisin natin is this. Ay, naku, pabagsak sa mukha ko, wag. Alam mo, I praise God for my wisdom. Kasi nga, hindi ko na kailangan tumungtong kasi meron namang tong. Yan, makukuha ko yung curry powder ko, oh, na hindi ako gumamit ang silya, o, diba? Tong lang ang katapat niyan. Wow! Okay. Ayan, gusto natin siya. Ito kaya yung, sana ito, yung bago. Kailangan ko yung isa kasi ayoko itong buksan, nabukas na yun eh. Ang dami kong chicken curry, hindi ko alam. Nabalik ko siya. Ayan. Gumagamit ako nito. Plus, saglit lang, pupunin natin ang basket of spice natin. Ouch! Ouch! Ayan, so, kuha tayo ng anato powder. Krina, meron ka ng curry powder, maglalagay ka pa ng anato powder. Sa gusto ko eh. Pili ko to eh. Version ko kaya to. Okay. Ang buhay i-enjoy. Ano nang magbasag ng trip? Ay, diba? Lagyan niya na nito, linanggampal niya noon. Sa gusto ko kasi. Ayan, sige. Ibuhos na natin lahat. Maganda yung generous eh. Ayan. Ayan, dagdagan pa natin siya ng oil. Tapos, sara na natin yan. Ilagay na natin ngayon itong chicken. Ayan. Ay, hindi, huwag natin ibuhos kasi meron siyang water siya. Ito ha, inugasan ko ng mahusay ito ng maganda. Ay, magalala. Hugas ako ng kamay. Linis ng kamay ko. I started cooking when I was 7 years old. Hindi ko abot yung kalan namin kasi yung kalan namin yun is Renay Gasto. Renay Gasto. Na matangkad siya kasi maliit ako nun. Maliit pa naman ako hanggang ngayon. Hindi ko makanakot. So, yun lang. Nakasa stool pa ako. Magluluto ako ng sinigang. Sabi ko, di ba kaya ko yung luluto na ako. Bakit ba? Ayan. So ngayon, maglalagay ako ng, imagine, no? Napakasimple lang naman. Believe. Believe in Jesus Christ. That who died for us in the cross. No? Kaya ako hindi ako naniniwala yung ganun. Sabi kasi, Jesus died on the cross and He revealed us from every sickness and diseases. Ngayon, tuturuan pa yun ng supernatural thing. Pag masakit ang ulo mo, masakit ang mo, may mga nasaramdaman pa sakit, i-review mo. Kung believer ka, kung anak ka ng Diyos, i-review mo because you have the power and authority to do it. Because God has given us the authority. Ang mouth natin, very powerful yan. O, diba? Kasi lies na lang ng enemies yun. Oy, kailangan, may ganito. Wala kaya. Meron din kaya akong Lord dyan. I'm no longer subject to the law. Diba? So, ayan. Naku. Kaya, gusto ko yung preaching talaga niya last Sunday. Si Pastor Edwin. That's so powerful, Pastor Edwin. Anyways, so, nasa sa inyo yung kung magdadagdag ka. Pasensya na kayo. Ako kasi pag nagluluto ako, wala ako nung ganito. Wala akong ganito. 1 table of this, half a table of that, blah blah blah. I don't do that. I never do that when I cook. Eyeball lang ako. It's a gift. It's a gift from above. Na eyeball lang. Nilagay ko na ngayon chicken curry ko, no? Yan, ang curry powder ko nilagay ko na. Nakikita niyo ba? Kung gaano karami nilalagay ko. Ngayon, maglalagay na rin ako ng black pepper. Eyeball. Ngayon, alam mo yung sister ko, Basher yan. Hindi kasi critics ko yan kasi I love it. I really love it. Kasi open review ka. It's in Proverbs, diba? So, pag may nagre-review sa'yo, yun na yun. You have to take it positively. Kasi sasabihin niya, naku, kailangan ilipat mo yan sa mga, kasi she loves to organize, so things like that. So, later on, magbigay din tayo para to look more nicer, diba? Wala po akong po. Next time na lang. Dito naman na. Okay? Diba ko na? Pasensya kayo. Like talaga ako. Diba? So, okay. Ayan. Alam nyo, kahit sa tunay na buhok, ganyan pa rin ako.
nagluluto ako. Naku, Ate Helen, baka naman mag-selos ka. Kasi binati ko si Kuya Roy, tsaka si Alexis. Ikaw naman ngayon, diba? Hi to my sister-in-law. Naku, napakabait ko ng sister-in-law ko niyan. Ang swerte-swerte natin sa kanya. Hindi pala swerte, very blessed kami that I have part of our family. I love you, ate. Thank you for watching. Thank you for sharing my video. O, diba? So, okay. Ang gagawin ko ngayon, slice na rin natin ito. Yellow bell pepper. Para colorful yung ating chicken curry. Oh my gosh. 6:43. Kaya yan. Ayan. Tapos hugasan na natin ito para ma-slice na natin. Saglit. Hugasan ko, ha? Okay. Ngayon, may i-cut na siya. Cut na natin siya. I just want to like that. So, part of the ingredients of this recipe, nilalagyan ko siya ng coconut milk at saka quail eggs. Nag-gather na lahat natin yung mga ingredients pa na lalagay natin ito. Nakalimutan kong lagyan siya ng, nilalagyan ko siya nito. Okay, kung yung iba hindi naglalagay nito, well, kayo yun. Ako, lalagyan ko nito kasi version ko. Lalagyan ko siya ng bay leaves na 3, 4, 5 na para number of grains. Sabi na. Wala ko kontra. Ako nagluluto. Ayan. So, haluin natin siya. Haluin na siya. Hindi ako nagtutubig pa. Hindi pa ako nagtubig. Okay? Huwag na kayo magtubig. Para yung kuha niyo yung lasa. Tapos, lalagay tayo ng patis pa. Ayan. Lalagay tayo ng patis. Hindi isa lang. And then, pag luto na siya, yung almost ano mo na siya, lapit na siyang maluto. Doon may finalize yung lasa natin. That all the ingredients that you put in, nag-blend na sila, you know, they goes together. Malalasanin na sila ba. Kasi yung ating taste bud, may ano yan, nadidistinguish niya, parang okay na yung pagkahalo nung, ganun. Yung pinsan ko magaling din. Aamoyin lang yan, ako kulang siya sa patis, sabi niya. Rina, sabi niya ganun, kulang niyang kain. Ganun, sadyo. Yun ang kanin. Ako naman, pag tinignan ko, made more. Of course, hindi mawawala ang ating nor. Nilalagyan ko rin siya nito. Pero, ayoko kasi nangyari na sa akin, binuhos ko gano'n, na-out of control ako. Lagyan natin siya ng mga, sabi niya, mahilig kayo magsusuka. Sabi niya yung nilagay ko, hindi ko alam kung gaano karami lulutuin mo naman. Diba? Kaya hindi ako nito. Kasi depende yan kung gaano karami niluluto ng chicken. Alam naman sabihin ko, gumamit ako ng 1/4 teaspoon of ganito. 1/4 teaspoon. Mali. Kasi hindi ako nag-measure. Hindi kasi ako baker. Cook ako. Yung mga nagbibake yan. Yung mga sukat-sukat siya. Kaya lang mahirap dito is that when you do, kasi dati nagsusulat sana ako dito. I started, sabi ko, wag na. Kasi you have to really put it in there. Gaano yung measurement. Ingredients mo. So yan, tingnan nyo. Hindi ako nagtubig. Lumabas yung tubig niya. Ganyan din ako pag luluto ko ng adobo. I don't put water in adobo. Pero ito, dadagdagan pa natin siya later on. Pero kailangan muna natin mailabas lahat yung kanyang daladalang water para malaman din natin kung gaano kadaming tubig na ilalagay natin kasi hindi naman dapat water diba? So kailangan yun parang common sense gano'n, diba? Kasi bigyan mo lahat sa akin yung ingredients hindi ko pa rin nakuha. Patience na is virtue, diba? Kailangan hintayin mo, huwag atat. Ayan. So, yan, kumukulo na siya, pero hindi natin nailagay. Ito, maglalagay tayo nito. Malapit na natin siyang hanguin, Kasi na, yung nilutuan ko nito, nagluto ako nito, nung dumating yung aking sister. Kasi meron siyang recipe na napakasarap din yung ampalaya con liver.
na merong 12 eggs. Kaya, show up ako sa kanya. Sabi ko, kung kala mo, ikaw lang may ang palaya ko, di ba may 12 eggs? Meron din ako niyan. Chicken curry with 12 eggs. Okay. Nilagyan ko siya ng 12 eggs. Kaya meron siyang 12 eggs. Kasi yung sister ko, nandito ako kasi, parang yung bang, di ba pag meron kang sister, may kinakaya mo, di ba, na maliit ka. Pero ngayon hindi, baliktad. Most of the time, sabi nga ng mami ko, parang ginagaya mo si Krina. Well, ganun talaga. Diba? Hindi. Ginagaya ko siya, ginagaya niya ako. May ganun, kasi may ganun talaga. I love it. So, lalagay natin to. And of course, huwag natin kakalimutan ng ating gata. Actually, dahil sa kumulo-kulo na siya, pwede na natin lagay yung gata. Kasi nga, wait. Bubuksan na natin siya. Shake muna. Kasi nga, malamig na dito sa Jersey. So, ang tendency, pagka yung, buo-buo siya. So, parang yung nakuha mo lahat yung coconut niya, yung coconut milk, hindi yung may matira doon sa cream. Shake lang, tamitan. Ayan, bubusan na natin siya. Lalagyan na natin siya ng coconut milk. So, kasama pa rin natin siya sa ating gata series. Ang ating chicken curry with coconut milk. Love Krina's version. Diba? Ayan. And then, of course, go natin. Haluin natin. What am I supposed to do? Lagyan na natin yung carrots, please. Sana kumanta. Ano lang? Think about you. Thinking about you is almost breaking my heart. Sino nakakaalam nun? Alam niyo ba yun? Jo? Jo, yan ba? Okay ka na ba, my friend? Thinking about you is always breaking my heart. Should I really don't know. Kalimutan ako, kailangan natin siya lagyan ng turmeric para healthy, o diba? Maganda kasi ang turmeric. Oo, sasabihin naman, Krina, may curry powder na may turmeric pa. Gusto ko yung strong eh. Kasi pag yung sa curry powder lang yung ginamit mo, alam ko kasi ganito yan. Ang curry powder, yan ang kanyang ingredients. So, pinaghalo-halo yung annatto powder, at turmeric, ganyan. Pero ko, gusto ko pang dagdagan eh. Sa gusto ko eh. Diba? Gusto ko kasi yung medyo strong yung flavor. Oh, ayan. Kumukulo-kulo na yung ating chicken curry. And, lalagyan ako ng stain. Okay lang. So, go natin ulit. Hindi ako nagtubig. Ayan. Diba? Dapat huwag ka magtubig. Kasi yan, chicken, and lalo na yung beef, no? Naluluto ka naman. Hindi ako nagtubig. So, di pa ako nagtutubig. At saka wala na akong balak magtubig. Okay na yan. Okay na rin yung taste. So, hintayin lang natin medyo lumambot ng konti. At susunod na natin in couple of seconds yung ating patatas. So, ayan, nag-iba tayo ng background. As you can see, nag-rearrange ako. At diba, right over here, you will see my favorite photo of me. Wow! Diba? Okay. For some reason, hindi ko alam kung bakit gusto ko yung photo na yun. Gusto ko siya. Favorite ko siya sa lahat ng aking mga photos. So, ano lang, buksan ko lang itong ating 12 eggs. Lagyan na rin natin yung ating patatas. Lagyan na natin yung ating patatas. Lagyan natin dito. Dali lang ha. Sandali lang. Hugis ako ng kamay kasi kami ko nang hinawakan. Let's do this. Let's put our potato this time. Diba? Lagyan na natin ang ating potato. These are the small potatoes that I love. Sarap to pag ginagawa ko ito. Uy, buo pa siya. Oh, in fairness, buo siya. So, I have to cut it.
itong patatas na binambo. Tapos lalagyan natin siya ng yung ating mga ingredients yung lahat-lahat. Tingnan nyo, hindi ako hindi ko nilagyan niya ng tubig kasi nga yung ating manok may dalang tubig na yan. Kaya huwag kagad magtubig at saka isasangkot siya ng maayos ang ating manok. Kasi minsan dumudugo-dugo pa yung iba nilalagyan na kagad ng tubig. Kaya pagka nagluto ka, malansa siya. Lalo na pagka nagluluto ka ng tinola, no? Sangkot siya. O, nasangkot siya ko niya. Kaya nilagyan mo kagad ng tubig. Kaya ano mo nang yung dugo, maluto mo yung dugo. Yung wala na lumalabas ng dugo, nagsasangkot siya ka. Pag gano'n na, doon mo ibuhos yung patis muna. Para sa gano'n, lumasa na siya. Tapos lagyan mo na siya ng water. Yun naman ang sikreto ng tinola. Ayan. Ito, hindi tayo nagtubig at hindi na tayo magtutubig kasi super dami na siya. Kasi nga, naglagay tayo ng coconut milk. Masagata series pa rin tayo. Ayan. Pero, hindi, pwede na tayong maggawa ng ibang, kasi na-excite na ako tsaka yung mga iba nag-aas na sila, pwede ka bang pork sisig? Nilagay mo ba sa YouTube? Yung ganun. O, sige. Diba? Hintay lang natin na lumambot yung ating patatas this time. Halos magsasabay na silang maluto this time. Kasi medyo matigas nga yung carrots sa patatas compare sa patatas. Mas madaling maluto yung patatas kaysa sa carrots. Kaya inuna natin yung carrots. So, ito na. Malambot na yung ating patatas. As you can see. There you go. Malambot na siya. Pwede na siya. So, pwede na natin ito yung liver. This time, we're going to put our liver. Sandamakmak na liver. Ayan. Bigyan natin siya ng liver. Para maluto natin at magkalasa. Taste ko lang siya. Manyaman. Pero kulang siya sa anghang. Actually, di pa ako naglagay ngayon, this is the final touch na kailangan na natin siyang i-season well. Yan. Nasaan na yung ating crushed chili flakes. So, maglalagay ako. Ganyan lang. Pwede na yan. Tapos, let me open na our quail eggs. At na rin natin ang ating quail eggs. Yan pa. Napasaluin lang natin siya para incorporate siya sa mga nilagay yung ingredients pang liver and the quail eggs. What you call this? Snow peas. Yan, nilalagyan ko siya ng snow peas. Lagyan natin siya lahat. Isa lang naman ang kararap na niya. Yan. Ilagay na lahat. You see? Ayan, ilagay na natin siya lahat. Lahat na. Para kasi 7:43. Ayan, tapos blend din natin siya ulit. Mag-add tayo ng tubig. Add ako ng tubig. So, ang gagawin natin, mag-add tayo ngayon ng patis. Masalit natin ang ating toy. Dahil sa nilagyan natin siya ng water a while ago. So, at tinikman ko siya, I guess I'm gonna add in a little bit more of nor. Aside from the patis. Nor seasoning. Ito na yung final touch mo sa yung ating dinuguan din. Where is the thing? Tapos, lagyan natin siya ng garlic powder. That's it. That's it. Tignan ko siya ulit. Ayan. Tikman ulit natin siya. Kulang sa langhang. So, we're going to drizzle another pinch of chili flakes. Okay? Yan. For sure, tama na siya. Tama na siya. Ayos na siya.
Actually, luto na. Pero kailangan, bumukal muna siya. Kailangan kulong-kulo. Ang sikreto sa mga para hindi nasisira agad. Lalo na ako pag nagluluto ka ng may gata, make sure na kulong-kulo siya. Para hindi masira agad yung pagkain. So, pa-shoutout ako habang hintay natin siyang kumulo. Pa-shoutout ako kay Edmond Gutierrez, may cousin ng Montalban. At sa lahat ng mga tiga Montalban, especially mga Triskelion o yung mga subscriber ko, mga Triskelion. Ayan. Salamat po for subscribing. At saka nangako pala ako yung sa LOF Davao, si Lala, si Joel, and si Reggie, si Lala, and Joel from LOF Davao. Thank you for subscribing, my dear brothers and sister. Ayan. Shoutout ko na rin yung si Pastor Atos, yung kanilang pastor doon sa Davao. Ayan, nakikita nyo ang ating chicken curry. Galing ng chicken liver. Yung mga mahihilig sa chicken liver dyan, oh. Naku. Hi, Maricar Ignacio. Thank you for placing an order today. And this is your order. Diba? Ano pa ba nag-order sa akin? Ano mo favorite ko ng aming pastor na si Pastor Per Matondo. Hi, Pastor Per. It's your favorite, oh. Bili ka later. Ganun, eh. And Daniel Lopez. My brother, guys. Asawa siya ng friend ko na si Vicky Lopez. Paborito rin nila to. Chicken curry. Yan. Before I forgot, kasi kanina while waiting for me to kumulo-kulo, sneak out ako. Pumunta ako ng FB. So nakita ko yung kapitbahay ko, si Johnny Trinidad. Hello! From Love Oh, hello! Si mga kapitbahay ko sa San Rosario, mga bebe Pampanga. Hello kayo dyan lahat. Sila Jonah. Yan. Wala pa rin balaan. Belated happy birthday. Belated happy birthday. Alan Sunga. Ayan. Ayan. Of course, belated happy birthday din sa best friend ko, si Lina Bel Maclang. Hi, Bes. Ayan. One of my best friend pala. One of my best friends. Ang dami ko best friends. Dami sila, no? Best friends. Ayan. Ayan. O, diba? Malapit na tayo matapos. Kumukulo-kulo na siya. Ayan na natin siyang kulo-kulo. Gagawa natin siya one more time para mag-incorporate yung lasa. Mag-blend din talaga siya. 5 more minutes. Ayan. So, ito na ating chicken curry Love Krina's version. Ayan. Ang sarap nito, promise. Ang challenge. Hindi ka magkiskisisi. Nag-order ka sa akin. Ayan. Malapit nang matapos. Actually, cook na siya. Kasi kumulo na naman siya. Diba? Kumulo na yung ice na yan. So, luto na yung ating chicken curry. Ngayon, syempre, titikman natin siya. Ngayon, luto na ang ating chicken curry. At, of course, you know, it's time for us to taste it. Wala ba ako dito? Over here, oh. Ito na lang. Kailangan syempre natin ng cobblestone. Diba? Tikman na. So, titikman natin ang liver. Titikman natin lahat siya. Titikman natin ang chicken. Kailangan matikman natin lahat siya. Ang vegetable. Quail eggs, wag na. Alam ko yung lasa niya. It's okay. At, may kahalo. Ayan ang ating mga titikman. Of course, we're going to switch off na the flame. Kasi luto na yan. Now, the verdict is here. So, ako gusto ko ditong, Lord, I would like to thank you for being with me while I'm cooking and while I'm doing my taping. And may you bless all my subscribers, Lord, and bless all of us non-stop. Manifest to us the abundance of your grace as you promise us. Thank you for our great provider. And may your love taste in this recipe, in this bayan. Amen. So, tikpan ko na siya. Wow! May tip ako sa inyo. Pag naka-lipstick ka, at titikin pa ng ito, joke. Joke to. Pagka doon naka-lipstick ka. Kaya ako, ang lipstick ko, hindi yung nabubura kagad. Pero pagka nabubura yung lipstick mo, dapat ganito ko. Ganito.
Hindi. Parang bubulunin ako. Hindi lang kumukulo na yung KitKat ko. Patayin ko na rin kumukulo na. Ayan. Ayan o. Itiin ka nito. Wow! Hindi, di sumayad dun sa labi mo. Tukot siya. Yun ba rin? Ngayon, kung ang suot mo naman, pwede yung lipstick po. Okay na yan. Kasi, yun nagpupura. Okay na yan. Okay na yung lasa niya. Thank you, Lord. Isang masarap na recipe na po ang na-share ko sa inyo. Gawin niyo to. Promise, you won't regret. Kasi paborito ito na ate ko. Yung number 1 kong basher. Sinabot Garcia, esposya. Joke lang. Love ako nun. Kaya ako binabas. Hindi mapagbabas, kundi he's telling me to more on para ma-motivate ako. Para, ano, maganda. Ay, wala pala akong kakain. Maganda yung result ng video ko talaga. Kaya, huwag nega sa mga may mga basher at mga nagbabasher sa inyo. Huwag kang nega. Take it as a blessing. Kasi nang dahil dun sa kanila, nag-improve ka. So, okay, this is Love Krina once again. Again and again. Sa mga hindi po nagsasubscribe pa, please do subscribe. And again, thank you for watching. Thank you for being with me. Don't forget to like, share, and subscribe. This is Love Krina. God bless us all. Bye. Basta ako naloka ko doon, Roxane. Alas 8 na. So, ayan, malungkot na yung pag-alas natin. Once you ask, you have to believe. Believe without a doubt. Diba? Kasi kailangan, hala, hala. Siya.